ngayon sa Candelaria, Macabebe, Pampanga. Kalwalas. Yung nakikita ninyo na yan guys, yan ang gagawin nilang relocation site. Wow, ang luwag pala. Kinuha pala ito. Kabila, oh. Sobra, grabe na. Kita kang deme. Saan ba pinadeliver, ha? Saan? Kita niya din namin. Makabubatan ng So ngayon guys, paakyat kami ng dike ng Candelaria at Batasan. So ayan, paakyat na kami guys. Tapos pupunta kami ng Masantol. Ayan. Malapit na kami kayo. Lalatik na to. Face mask yan? Face mask yan? Salta. Tamay na po. Unang kaya rin maglagay na kami. Uy, ting. Madam mo, ting. Yun na palang welcome niya ni kayo. Wow, welcome to Masantol. Please, kita pas mabit ko lang din. So ngayon guys, nandito na tayo sa Masantol, Pampanga. Pinigit kusina dari mo. Ay, ang pinit. Pinapapilaan ka na boy. Pantay. Housing yan, housing. Oh. So mamaya papasyal tayo dito sa may housing ng Masantol. Basurahan nila boy. Oh. Kakakatas na kaya. Yata lamang ba naging guys? Pit. Namit pit kamay, no? Kaya ba mo kung ano masarili ang buko ba? Pantay kay titang kayo pa dyan. Tanggal. Ito magtingan. Wala ayaw, karkan na buko. Buko. ISO certified. Yun nga, sa tingin ni Rito. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Cali, Bakit kinikulkulay mo natin yung guys? Lasang bubbly. And Neurobion, helping heal heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Iberitos Neurobion. yan. If symptoms persist, consult your doctor. Na? Pinyaman. Check is brought to you by Manyaman naman. Community. Move at the speed of light. May araw ba si Bunso sa kakalaro? Naku, dahil yan sa germs sa katawan nila. Paano malabanan ang amoy araw at amoy tawis? Ugaliin gumamit ng Shield Bath Soap regularly. Unbeatable ang Shield
sungka yung kalsada guys, puro butas-butas. Ayan, yung butas sa pag-ulan-ulan. So ayan, dahan-dahan lang kami kasi maraming butas yung kalsada. Ayan pa. Lusot lang siguro. Naalala ko, lisensya ka nila yun. Boy, oray, kasiklista mo boy, oh? Likod na ka? Ito pala ito pechay gito. Kasi riway pechay ito. Kagat pa na po. Oops, dahan-dahan. May tubig. Ayan guys, baha dito. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified. Bagay ba niyang masibok kita shampoo na boy? Ako na masibok to shampoo ako. Sa palangga panapon ba? Dapat lang gulay ka, no? Karayo na. Pari yung plaza. Sumurong kambag ya, orang na ilang bangus lang ako yung ilan po. ISO certified, world-class quality. Surprise anti-bac detergent. Out ng bacteria. Surprise anti-bac ay may germ knockout. So ito naman guys, ito yung ilog ng Masantol. Ayan. Yung kalsadang ito guys, ito yung papunta ng Consuelo Beach Resort. Pag tuloy-tuloy ka dyan, diretso lang. Diretso na siya ng Consuelo Beach Resort. Dito sa Macabebe, Pampanga. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Pahit-pahit pa ba? Laban na sa isang alaksan. Ay, pero di bibigay. Isang alaksan FR, tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alaga niyo nila yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang kung di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With balance needs. Manewa? Nasa Confor is not suitable for infant feeding and is not a personal Watak natin kang student, kaya kapaturo, makapangin student. So ngayon guys, babalik na kami. Pupunta tayo sa Masantol Housing. Pasyalan natin yung Masantol Housing. Kabalo tayo pa kaya ilo alag sa game? Yung face yun. Oh? Wala na kalbog na sa yung pagkaran dati eh. Sa gano'ng lalilit na pala gana kaliliyan na rin. Ganda pang cover cross oh. Ano yun? Kalila ng gano'n. Kaya na pala niyo. Pero wala nang patigil eh. Ay, Balubad Street, ano? Makalatilo, ano hanggang malatilo? At least, lulubog na.
pala mo naman, no? Ay, nagdagon na pala, oh. Siguro din lang mo rin mag-aaral dyan. Halimbawa, 200 pesos per month. 100. Atin naman palang station din yan. Kaya palang mag-get yung ano din ng police din yan. Well, no, rin yung palwal na ganyan din. Nakapagkanta rin. Uy, mga kamunta. Sa'yo. Ini? Nandirang ya? Mag-umpisa na yun. Lakad ng barangay nila. Nakabalik sa pinasawa. Tuni, taga-Rio. Kita ng asawa mo, sabi ko kayo ng babae niya, kahilig ng mag-post ka ng politikang mag-birthday ang po kaya. Walang paturay na rin. Walang paturay dyan. Itong hindi tapalit ko. Wala, may itong yabas ko. Walang dinurot ka mo ko. Ngaliwa, kaya pasanting doon orange karelo. Wala na yun. Upgrade ka lang.